Pwede ka na murag sa kapoy ng pagtudlo ba? Kanya ito kung ako na pari, nagtudlo ko. Apan, murag magbili na po, tawag yung pagtudlo. Mauni nga, may ipon yung seminaryo, o kalit sa Diyos. Umaw rin sa bawa na, kapunti ka pang kayo. Mga, kanya akong awit, alam sa mga maestro. Alam ni kami, Sister Juan, Sister Maestra, ha? Sister Carol, no? Saka teacher ng sister. Saka teacher ng teacher. O saka teacher ng sister. Kasi yung sister ng Sister Carol. Para ka ng Sister Carol. Wala bayad ang pakpak, no? Awi bayad na. Hindi ka na para ka ng Sister Carol pang padadundon Iridiko. Wala na akong kalihan. Ang akong pag-eskwela o pagtuon sa akong leksyon. Wala na akong alinawan ang trabaho sa pagtutulog. Abi na akong kayahan ang magdalag sa siko. Mapilog lingkod magtanaw sa lamong Salamat, Pastor.